Ito, para sa inyo. Hati-hati na kayo o sa pinakamatanda na. Hatiin mo sa kanila, ha? Sige po, thank you po. Galing nyo. Thank you po. Salamat. Merry Christmas. Merry Christmas. Lloida, pasalubong ako sa'yo. Ito, regalo ko sa'yo. Wow! Thank you. At ito naman, ito yung ibibigay mo sa akin. Ikaw talaga, puro kakalokohan. Sige, buksan ko nito, ha? Bigyan mo na ako. Minsan lang naman yung Pasko, di ba? Sige na nga. Buksan mo na, ha? Sige. Wow! Sosyal, ha? Thank you. May masarap yan, ha? Oo, sige. Eh, hey, paano naman ako? Ito. Kasi na regalo ko. Ito. Buksan mo na. Gusto ko makita ka ng regalo ko sa'yo. Grabe, wala man lang lambing. Sige na, buksan mo na. Gusto ko makita ka ng laman yan. Oh! Ba't walang laman yan? Alam mo kung bakit walang laman to. Dahil sa'yo manggagaling yun. Ang corny mo. Tingnan mo nga ako, Archie. Paano ako bibili ng regalo? Ito naman. Isa lang naman yung hiling ko ngayong Pasko, eh. Gusto ko lang pumayag ka. Magpaligaw ka sa akin. Lloida, papayag ka ba na ligawan kita? Karamihan sa atin ay abala sa mga family reunion, mga office party. May ilan sa atin na tahimik na magdiriwang ng Kapaskuhan. Nagpapasalamat sa mumunting mga himala na naganap sa kanilang buhay. Isa na rito si Lloida, isang consistent honors student hanggang sa siya'y magkolehiyo sa UST. Pero nang dahil sa isang matinding karamdaman, nagbago ang lahat sa nooy maliwanag sana niyang kinabukasan. Tunghayan ang aming pamaskong handog na totoong kwento ng pag-ibig, pag-asa at pananampalataya. Dito lamang sa aming special episode na pinamagatang My Christmas Lullaby, The Loida Bauto Story. Aras na. Nasaan na Ate Lloida niyo? Baka malate na tayo sa oath-taking niya. Ayan na si Fast and the Furious. Naku. Dali lang, sadali. Malilate na tayo. Eh, Pilis. Yung lipstick ko. Yung lipstick ko, nakita niyo ba? Hawak ko na, Ate. Iniwan mo sa room ko kanina. Thank you, thank you. Susi ko. Si Papa ba pupunta? Gabi to ni Lloida. Wala akong pakialam kung pupunta siya o hindi. Ano pang hinihintay niyo? Halika na! Halika na, yes! Halika na! Tara! Sandali, ako naman mag-drive. Ano, wala na ba kayo naiwan sa bahay? Wala na. Sa akin ang susi lahat. Nila ko na yun, ha? Ma, ikaw na sa harap. Lloida, alam ko, sawang-sawa ka na kapag sinasabi ko to sa'yo, pero sobrang proud lang talaga ako sa'yo. Imagine, anak, hindi ka lang nag-graduate na cum laude. Fourth placer ka pa sa board exams niyo. Thank you. Mama naman, ang drama mo naman eh. Wala na akong panahon mag-retouch. Salam. Halika na, malilate na tayo. Halika na. Lloyd, umpisahan natin. Kwento mo nung kabataan mo. How was your family? Nung bata po ako, maginhawa po yung buhay namin. Apat kami magkakapatid. Aha. May mga properties. Sabi nila you were an excellent student. Totoo ba yun? Masabi ko pong opo. Sige lang, magyabang ka na. Okay lang. Since elementary, honor student po. Tapos naging player din po ng track and field. Ah, yeah! Tapos nung high school po, more on sa pagdodrawing po. Tapos po nung college, consistent din slicer. Tapos po nag-graduate. What did you take up in college? Interior design po. Okay. Ote, licensed interior designer ka na, hindi pa ba magla-love life ang NBSB? Muunahin ko pa ba yan? Di ba, Ma? Tama. Oh, eto, ang love life talaga dumarating yan sa hindi inaasahang pagkakataon. Tama. Tama. Wala pa tayong picture dito. Isa pa. Teka muna. Sige, dali. Sige, ako na kukuha. Ma, ikaw na ako game. Teka muna. Ayusin ko na yung buhok ko. Ma! Sumama ka kaya sa amin? Sinong kukuha kung sasama ako dyan sa inyo? Sige na, ako na. Oh, game. Smile! Ako na kukuha. Pa? Anak. Congratulations, anak. Salamat po. Kukuha na ko na kayo ng picture. Hindi na. Pa, okay na. Kami na lang. Salamat ulit. Pina, mauna na ako. Sorry nga pala sa... Sige, anak. Mauna na ako. Ang bagong Nora Honor! Grabe, Mama! Walang dialogue pero ang mga mata nangungusap, oh! Ikaw, ginagawa mong biro ang lahat, ha? Eh, Ma, syempre kung meron naman tayong choice, syempre ba't natin pipiliin maging malungkot, di ba? Alam mo, minsan, ang tadhana hindi tayo binibigyan ng choice. Minsan, may mga pangyayari sa buhay natin na hindi natin gusto. Pero kailangan natin tanggapin. Maraming kayo. Asan yung phone? Picture na! Kahit matagal na silang iniwan ang kanyang ama, hindi kailanman nawala ng pananampalataya si Loida at ang kanyang ina't mga kapatid. Ilang buwan lamang makalipas ang kanyang oath-taking, nakahanap agad si Loida ng trabaho bilang isang interior designer. Buo-buo ang pangarap na maiaahon niya ang kanyang pamilya sa mga pagsubok na kinakaharap nila noon. Uy, alas 12 na. Loida, lunch. Sige, tapusin ko lang to. Alam niyo naman bago pa ako dito, di ba? Marami pa akong dapat patunayan. Loida, sure naman ako mare-regular ka. Alam mo, friend, thank you sa confidence, ah. Pero hindi naman yun yung ibig kong sabihin, eh. Ewan ko ba? Parang masyado ako nagmamadali. Ayoko masayang yung oras. Alam niyo, grabe kayo, ha? O, sige na, sasama na ako mag-lunch. Kaya na. Oh, okay ka lang, Lloyd? Oo, kasi biglang sumakit yung ulo ko, eh. Siguro nagugutom na ako. Pwede rin namang matulog, Lloyds. O minsan, dalasan ng pag-uwi. Ate, umuwi naman ako, eh. Nang anong oras? Diyos ko, anak, Para ka na kayo pagkarera sa araw. Masama din yung laging puyat, ha? Ma, bata pa ako. Kaya ko pa magtodo kayod. Para imamatay agad, pak! Diba? Tandaan nyo, marami pa tayong utang na dapat bayaran. Ouch. Kasalanan niya ng tatay niyo, eh. Kung yung tindahan natin ang natupag niya at hindi yung babae niya, edi sana hindi tayo baon sa utang ngayon. Ma, pa? Nakalipas na yan? So, okay na. Dalawa na kami ni Lloyd na nagtatrabaho ngayon, no? Kaya naman, sobra ako nagpapasalamat sa inyo. Napakabait ng mga bata. Napakapalad ko. Kaya hindi ako papayag na may masamang mangyari sa inyo. Kung pwede kong pigilan, gagawin ko. Loida, ikaw, nakikinig ka ba sa akin? Puyat ka ng puyat, eh. Hindi mo na inaalagaan ang sarili mo. Ma, promise ko sa'yo, singliit man ako ng kambing, mas malakas pa ako sa kalabaw. Kaya huwag ka nang mag-alala. Walang mangyayaring masama sa akin. Pinatwig-dutog ba? Naku, Loida. Lunchtime na, oh. Bagong hardworking, kaloka na ko ito. Hindi naman. Sige. Sige, kuha muna tayo mesa. Sunod na lang kami. Okay. Mahigit isang linggo, nakakonfine si Loida sa intensive care unit kung saan siya ay dineklarang partially comatose. Pero hindi nagtagal. Unti-unting nanumbalik ang lakas ng kanyang pangangatawan. Oh, Miss Bauto, I'm glad you're awake. Kamusta nalagay mo? Dok, anong nangyari sa akin? You have what we call an arteriovenous malformation. Oh, ano yun? Basically, may buhol ng abnormal blood vessels na nagkoconnect sa mga arteries at veins mo sa utak. Dahil sa pagod? No, Loida. It's a congenital disease. Ibig sabihin, pinanganak ka nang may ganito. Yes, you will improve. Ayan bang mga symptoms na nakikita ko sa iyo ngayon, ito ba biglang nagdatingan lahat? Opo. O unti-unti? biglaan po, nung mismong araw po na nahimatay ako, oh, yun na po, nasa ICU na ako. Okay. Paglipat po sa akin sa regular room, eto na po ako, hindi na po. Pagising mo? Hindi na po ako nakapagsalita normal. Hindi na po ako nakakita ng normal. Ah. Katulad po ngayon, ang tingin ko po sa inyo, ma'am, doble. Hindi na ko correct ng ano yan, ng... Hindi po. Ng eyeglasses? Ano lang po, eye patch therapy. Eye patch, isa-isa. Isa-isa. Para po ma-process daw po ulit ng utak na dalawa yung mata niya. Okay. Nakalimutan ng utak mo. Opo, na-damage. Yay! Focus! Anak, sabi ng doktor, bawal maging excited. Lalabas lang natin ng ospital. Baka mamaya mapabalik tayo ng 10 oras. Ma? Ayaw. Huwag naman takutin ko. Tanay yung dalawang stroke, ma. Kaya nga. Ayaw ko nang madagdagan pa. Ma, hindi naman ako kalalabasin ng doktor kung hindi pa ako okay. Hayaan mo, hindi ka magtatagal. Babalik din ang lahat sa normal. Oo, anak. Oo. Sumailalim si Loida sa isang tinatawag na open skull surgery. Makalipas ang 2 buwan, sa wakas ay pinayagan na rin siya ng doktor na umuwi sa kanilang tahanan. Sigurado bang gusto mo lang mahiga? Lagi ka na lang nagkukulong dito sa kwarto. Hindi ka na rin masyadong kumakain. Ma, kailangan kong magpahinga. Napagod ka ba sa therapy mo, anak? May nasabi ba si Doc ang nangyayari ito, Lorraine? Wala naman. Ha? It's a delay. Lloyd? Lloyd? Tawagin mo ang Tita Elvie mo, dali. Sabihin mo, babalik tayo sa hospital. Sandali lang. Lloyd, angat ako, dali. Angat tayo, angat! Lorraine, bilisan niyo! Doktora Alcarte, ano yung sakit na AVM? Yung AVM, o yung arteriovenous malformation, ay isang abnormal na ugat sa utak. No? It can happen sa brain or sa spinal cord. They have abnormal walls, manipis. So, pag mataas ang blood pressure, it can rupture, pumuputok. Pumuputok? Yes, parang nagkaka-stroke. Oh, oh. Depende sa dami ng dugo sa brain, kung malaki or maliit. Kung malaki, pwede kang mamatay. Pag maliit lang, pwedeng gising, no symptoms, pwedeng headache lang. Pwedeng yes, pwedeng blurring of vision. Malabo ang mata o ano. May benign tracheal stenosis ang anak niyo, Mrs. Ang ibig sabihin nito, may abnormal na pagliit at pag-contract ng passageway o ang opening ng kanyang windpipe. Ito ba yung dahilan bakit nahihirapan huminga itong kapatid ko? I do not want to alarm you, pero kinakailangan siya maoperahan agad-agad. Dok, anong dapat namin gawin? Tatanggalin ko ang parte ng trachea niya na nagsasara. Pero Loida, para mag-heal at magdikit ulit, kinakailangan mo na nakatungo ka for 1 week. Kailangan kong tahiin ang balat ng baba mo dyan sa dibdib mo to prevent it from tearing. Doc, 1 week. Hindi po ba nasisira yung voice box? No. Tatanggalin ko lang naman ang parte na nagsasara. Makakapagsalita ka pa rin naman pagkatapos. So, wala kayong dapat ipag-alala. Mom, narinig mo yun, no? Babalik daw ako sa lalo. Oh, anak. Ang ansyos. Sa kabila ng mga pinagdaanan, hindi nawala ng pag-asa si Loida na siya ay gagaling. Lord, kayo na pong bahala sa akin. Ingatan niyo po ako. Iligtas niyo po ulit ako sa stroke. Gusto ko pa pong mabuhay. Please, Lord, iligtas niyo po ako. Lugaw lang makakain ko. Parang kasi may harapan kang lumulok. Oh! Uy! Pasko na! Ay! Merry Christmas! Kain na na! Ay! Sandali! Bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Aming Ama sa Langit, aming inaalay, handang ito sa ngalan mo. Panginoon, maraming salamat po sa lakas na ibinibigay ninyo sa kapatid namin. At sa himala pong patuloy na pagbuti po ng kalagayan ni Ate. Lord, nagpapasalamat ako sa pamilya ko. Lord, nagpapalakas ng loob ko. Isa lang po yung hilingin ko sa inyo ngayong Pasko. Sana bumalik na ako sa dati. Lord, sana bumalik na ako sa dati ako. Merry Christmas, anak! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Happy New Year! Okay lang po ba yung pagkakatali, Ma? Masikip po ba? Oo, okay lang. Ayan, very good. Kamusta na yung pakiramdam mo? Kakayanin. Ate, sa tingin mo ba, matagal pa akong makarecover? Walang isang tamang sagot yan, Ma'am. Hindi pare-pareho ang recovery ng mga tao ng stroke. May 6 months, may 1 year, yung iba, 2 years pa. Tingin mo sa akin, sa tingin mo, makakalakad ba ako? Hindi magiging madali, pero hindi ka naman bibigyan ni Lord ng challenge na hindi mo kaya. Yung ideal scenario. Mas maganda kung nakakalakad ka na within 6 months after mong na-stroke. Pero ma'am, huwag kang ma-pressure. Umaabot pa talaga to ng taon kung minsan. Sa tingin mo ba, posibleng hindi na akong makalakad? Sabi nila, yung pangatlong taon ng pasyente, yun daw yung magiging permanente niyang kalagayan. Halimbawa, pangatlong taon mo na na-stroke, tapos di ka pa nakakalakad, maaring lifetime na yun. Pero ma'am, naniniwala po akong hindi mo yun hahayaang mangyari. Diyos, nakasanlaman tong bahay. Nakita mo yung sasakyan, may bumili na, di ba? Bukas may kakausapin akong tao para dun sa pwesto. Anak, may kailangan ka. Ma, ate, Tita Elvie, kung hindi nangyari sa akin to. Eleanor, sige na, ibalik mo na siya sa kwarto. Ate, kung may problema tayo sa pera, gusto ko malaman. Yung sasakyan, nasaan? Anak, hindi na naman natin ginagamit yun eh. Pero, yung pwesto natin, pang negosyo niyo yun eh. Anak, ang mahalaga, gumaling ka. Lahat naman yun mababalik sa atin eh. Ikaw, Loida. Mahalaga ka sa amin. Mahal na mahal ka namin. Lloyd, kamusta therapy mo? Ha? Ayun. Ako pa din yung pinakabata dun sa rehab. Sabi ni Doc, proving daw. God. Sige na. Hayaan mo na, ha? Sige na. Pasok na. Sige ka na. Doc, kamusta pong anak ko? Sa kasamaang palad, may nakita pa kaming natitirang AVM sa utak ng anak niyo. She will need to undergo another procedure. Doc, wala na ba talaga akong matatanggap na good news? Anak, tayo natin to, ha? Kapit lang. Kapit lang tayo. Mahalagang mahalaga lang talaga. Oo, babayaran din naman kita sa sweldo eh, ha? Anak, sandali lang, ha? Salamat. Oo, maraming salamat. Naku, hulog ka ng langit. Salamat, ha. Thank you. Thank you talaga. Ano? Nakautang ka? Oo, 5,000 pero kulang pa eh. Sandali. Try ko to. Tawagan mo lang, ha. Hindi sumasagot eh. Text ko muna, ha. Good day. I am Loida Bautista, 23 years of age, On August 7, 2013, I was diagnosed with arteriovenous malformation. Due to the complicated location of my AVM, the doctors discussed that I should have gamma knife laser surgery. The estimated price for the procedure is 400 to 500,000 pesos. I do not know where else we can ask for assistance. Uy! The Lloyds! Tulog ka na! Oo nga! Bakit kising ka pa? Sino kausap mo? Churchmate po ni Eleanor. Eh, inada ko may. Gusto ata magpatuloy ng ligaw. Eh, mukhang fan niya eh. Uy, hindi ah. Eh, hindi naman ako kilala nito eh. Baka type ka. Oh, tingnan mo. Sabi niya kung pwede daw siyang bumisita. Ma, kaya ganun natin? Nasa sa'yo yan, Lloyd, ah. Ikaw ang bahala. Oo, ano na, Eleanor? Payagan ko na siya na bisitahin ka? Nasaan na kayang bisita mo, anak? Ma, parating na daw. Mika, pasok po kayo. Kayo na pa hinihintay ni Ate Lloyd. Magandang araw ho. Magandang araw naman. Mukhang hindi naman si Eleanor ng pakay, anak. No. Loida, nakita ko sa internet na magaling daw tong saging para sa sakit mo. Kaya para sa ito. Salamat. Welcome. Ate, tabi ko na muna. Bagamat masayahin at malakas ang loob ni Loida, pagdating sa usapang pag-ibig, pinanghihinaan siya ng loob. Lalo na nang siya ay magkaroon ng malubhang sakit. Dumala sa pagdalaw noon ni Archie sa kanya, kaya unti-unti na rin namang gumaan ang loob ni Loida sa binata. Hanggang sa... Happy New Year! Ang gagaling nyo! O ito, para sa inyo. Hati-hati na kayo o sa pinakamatanda na. Hatiin mo sa kanila, ha? Sige po, thank you po. Ang galing nyo. Thank you po. Salamat. Merry Christmas. Merry Christmas. Loida, pasalubong ako sa'yo. Ito, regalo ko sa'yo. Wow! Thank you. At ito naman, ito yung ibibigay mo sa'kin. Ikaw talaga, puro kakalokohan. Sige, buksan ko ito. Bigyan mo na ako. Minsan lang naman yung Pasko, di ba? Sige na nga. Buksan ko na, ha? Sige. Wow! Sosyal, ah. Thank you. Ay, masarap yan, ah. Oo, sige. Eh, paano naman ako? Ito, oh. Nasaan yung regalo ko? Ito. Gusto mo na. Gusto ko makita ka ng regalo ko sa'yo. Grabe, wala man lang lambing. Sige na, buksan mo na. Gusto ko makita ka ng laman yan. Ba't walang laman yan? Alam mo kung bakit walang laman to. Dahil sa'yo manggagaling yun. Ang corny mo. Tingnan mo nga ako, Archie. Paano ako bibili ng regalo? Ito naman. Isa lang naman yung hiling ko ngayong Pasko eh. Gusto ko lang pumayag ka. Magpaligaw ka sa akin. Loida, papayag ka ba naligawan kita? Archie, hindi pa kasi ako handa. Manliligaw lang naman ako. Pwede mo pa rin akong bastidin. Bigyan mo lang muna ako ng chance. Sige. Pag-iisipan ko. Talaga? Yes! Yes! Anong yes? Hindi naman ko ito sinasagot pa. Sabi ko, pag-iisipan ko pa. Loida, sapat na yun. Kaya mo, sigurado ako. Mai-inlove ka rin sa kagwapuhan ko. Diyan lang po. Yeah! Okay, ito lang kuya. Salamat. Archie, dali. Dahan-dahan naman. Yeah. Sandali, sandali. Hindi natin siya. Ay, dahan. Na! Tara, Lloyda. Dahan-dahan lang, ha? Pwede sa akin. Yan. Okay, dahan-dahan. Ayan. Dahan-dahan. Nandito na tayo, Archie. Ano? Daddy ka na magsimak ng kahoy. Nandito, Archie. Ang gagawin mo, mag-hukay ka na ng balon para magsimula ka na mag-igib ng tubig para sa kapatid ko. Nay! Oh. Ate. Ano? Tigilan niyo na itong kaibigan ko. Ikaw naman, nahay ka na sakay sa kanila eh. Sabuhin mo talaga yung para sa'yo, no? Tita Elvie, ano nangyari ba? Galing sa pinagsanlaan natin ng bahay. Ibibenta na raw nila yung bahay. Kailangan natin humanap ng malilipatan. Sa kasawiang palad na pilitan ng pamilya ni Loida, nalisanin ang kanyang bahay na matagal nang nakasanla. Napilitan sila noon na makitira sa isa nilang kamag-anak sa Nueva Ecija. Eleanor, tulungan mo nga ako dito! Andiyan na, Ma. Loida, baka mapagod ka dyan. Tulungan na kita. Ay, hindi. Sorry, Doc, kung natagalan kaming bumalik. Medyo nahirapan kasi kami kumalap ng pera para sa gamma knife surgery. Hopefully, ito na magpapagaling sa kanya. Babalik ka na sa normal, Lloyd. Rest well. Doc, salamat. May iwan ko muna kayo. Narinig mo yun? Emma! Mama, hello! Kamusta ka? Uy, para sa akin ba yung ngiti na yan? Sa pagkakataong ito, dumaan si Loida sa isa na namang operasyon na kung tawagin ay gamma knife radio surgery at dahil sa walang tigil na dasal, naging successful naman ang operation, kaya siya ay muling nakauwi sa kanilang tinitirahang bahay noon. Loida. Nabalita sa akin na Eleanor na ngayon daw yung release mo. Kamusta? Tanggal ba nila yung sakit mo? Ang sabi ng doktor, hindi daw instant effect yung radio surgery. Kailangan ko daw mag-antay pa ng 2 taon. Tapos, kailangan kong bumalik para sa angiogram. Pero sa ngayon? Sa ngayon, ipasok mo muna yung anak ko sa loob bago kayo mag-usap. Okay. Sorry po, tita. Kunin ko lang yung wheelchair. Sige, sige. Oh, ayan yun na, ha? Yung pagkukunin ko lang. Sabihin mo lang kung ano gusto mo, ha? Mm. Oh, ano nangyari sa kaibigan mo, iho? Kailangan niyo ba ng klinik? Pinulikat lang po. Kailangan lang po niya umupo. Pero okay naman po siya. Salamat po sa concern niyo, ha? Ah, sige. Anong pinulikat? Sinabi mo pinulikat. Kaysa naman sabihin ko na na-stroke ka. Tapos ang sasabihin nila na ang bata-bata mo pa, kawawa ka naman. Lagi mo nang nakukuha yan sa buhay mo. Pwede naman tayo magkunwari na hindi nangyari itong sakit mo. Loida, ilang buwan na rin ako nanliligaw sa'yo. Pwede bang tapatin mo ako? May pag-asa ba ako sa'yo? Alam mo, sa totoo lang, hindi ko alam. Ang alam ko lang, natatakot ako. Alam mo, wala ka naman dapat katakutan eh. Lalo na pag magkasama tayong dalawa, pwede tayong magkunwari na wala kang sakit. Na bumalik ang lahat sa dati, kagaya na palagi mong sinasabi. Alam mo, nakakatuwa din yung kapalaran, ano? Kapag iniisip ko na palubog na ako, biglang may dadating sa buhay mo na iaangat ka ulit. Lloida, ako ba yung tinutukoy mo? Kapal mo, ha? Ano, iniisip na ikaw yun? Loida, ako man yun o hindi, lagi mong tatandaan na andito lang ako sa tabi mo. Kahit anong mangyari, magkakampi tayo sa laban na to. Hilahin ko lang. Teka, tatayo ako. Hindi bang masakit? Lloyd? Kanina ka pa walang kipo. May gusto ka pang sabihin? Ate, may problema ako. Bakit? Ilang buwan na akong hindi nagkakaroon. Lloyd, hindi sa nangingialam ako, ha? Matagal na rin kayo ni Archie, oo. Gusto mo ba kumuha ako? Bumili ako ng pregnancy test? Tama na. Loida. Nasaan sila mama mo? Wala. Mag-isa ka lang? Umalis sila. nagpaiwan ako. Dapat ba akong kabahan? Archie. Buntis ako. Talaga? Buntis ka? Lloyd! Lloyd! Magiging tatay na ako! Diba? Diba dapat mag-celebrate tayo? Lloyd, magandang balita yun! Sabi ng doktor, di daw ako pwede magbuntis. Delikado daw sa sakit ko. Baka pumutok yung ugat sa utak ko. May problema si Lloyd, ma. Buntis siya. Ma, so sorry. Ma, kailangan natin ipa-check up si Loida. Kayo nang bahala sa kapatid mo, Lorraine. Hindi ko talaga lubusang maisip kung anong pumasok dyan sa utak mo eh! Ate... Ate, so sorry. Hindi mo nainisip yung sarili mo? Yung sakit mo, hindi mo nainisip! Yung magiging anak mo! Paano mo siya alagaan? Lloyd, ikaw nga kailangan mismo ng alaga eh! Ate, ate, tama na. Tama na yan. Si Mama, ano? Tama na, ate, tama na. Bukas na bukas, sige, pupunta tayo sa doktor. Aalamin natin kung anong pwede nating gawin para... At tutuloy ko yung pagbubuntis ko. Loida! Hintayin natin yung sasabihin ng doktor, ha? Pasalamat ka sa Diyos. Hindi delikado yung pagbubuntis mo. Ate, bakit parang hindi ito yung papunta sa bus station? Manong, papala na lang dyan. Diyan na lang sa tabi. Ate? Anong ginagawa natin dito? Mananagutan ka niya, di ba? Kaya dinadala na kita sa kanya. Kami na to. Dahan-dahan lang. Anong kayo ba? Nagiging delikado para sa'yo at saka sa baby mo. Pabiyahe-biyahe ka ng Maynila. Ang doktor mo nandito, di ba? Mas maaalagaan ka na sa sitwasyon mo. Ate, kailangan ko umuwi kay Mama. Kasi hindi po kami nakakaayon sa Mama. Alagaan mo siya, ha? Ate! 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 Siya na. Ate! Dahan-dahan. Hindi pa nga tapos yung All Saints Day. Nagdedekorasyon ka na ng Pampasko. Sabi kay sa akin ni Mami, lagyan daw ng festive cheer ang kwarto. Sorry ha. Hindi kita dapat sinusungitan. Ikaw naman kasi. Nagbuburo ka dito sa kwarto. Lumabas ka naman. Ayokong makita ako ng ibang tao. Alam mo, Loida, pwede ka naman sa kusina. O di kaya sa sala. Nahihiya kasi ako sa mama at papa mo, mahal. Mahal. Huwag ganun, sasamahan kita. Hindi ko na kasi alam kung anong nangyayari sa buhay ko eh. Simula nang nagkasakit ako. Pwede mo ba akong iwan mo ng mag-isa? Sige, akin na muna to. Kapalit na akong picture frame na to na mas bago. Sorry kung paglabas mo, di kita kayang alagaan. Di kita kayang turuan maglakad. Kasi si Mama, hindi nakakalakad. Kahit kung paano kumain. Kasi hirap din akong kumain. Sorry ha. Sorry na ako yung mama mo. Sorry na ganito lang ako. Makakita ng tao. Bayaan mo na lang ako sa kwarto mag-isa. Huwag na matigas sa ulo mo. Sumunod ka na lang sa akin, ha? Kahit ako, anak, ayaw mo makita. Mama! kami rin. Miss na miss ka namin. Huwag na umiyak, ha? Nandito na ako. Sorry kung ano man yung mga nagawa ko, Mama. Bakit? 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 Sumasakit mo. Hindi daw. Kailangan ka ba namin dalhin sa ospital, ha? Kabanan mo na ba, anak? Di ba? Di ba, Mama? Hindi ko ba kabanan eh? Dad, tulungan mo ako dyan, tulungan mo ako. Dali natin sa ospital. Lloyd, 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 umapit ka sa akin. Umapit ka sa akin. Bilisan mo na! Bilis! Loida! Loida! Loida, kailangan mo nang ilabas ang baby mo ngayon, ha? Wait mo na, Dok. Dok, hindi mo ba ako naka-station ngayon? May contraction na kasi ang tiyan mo at nag-uumpisa ka na rin mag-labor. Kaya kailangan natin ilabas ang baby. Hindi ba alam mo naman na hindi ka pwedeng mag-labor? Dok, ano ho ba ang dapat gawin? Well, no choice tayo. We have to perform cesarean delivery as soon as possible. Dok, hindi po ba siya dumaaga? Next month pa po dapat na panganak ni Lloyd eh. Tandaan yung sinabi ni Doc, bawal ang ma-excite. Hindi mo pa ba nakikita sa operating room si baby, ate? Sabi ng mga nurses, hindi ka daw niya pinatulog. Sige na. Lapitan mo ng anak at apo mo. Salamat, anak. Diyos ko, nagpapasalamat ako dahil hindi mo ako iniwan sa lahat ng pinagdaanan ko. Salamat sa lahat ng kabutihan mo na itawid ako sa lahat ng ito. Pakiramdam ko man na pinagkaitan ako ng maraming bagay sa mundo. Binigyan mo naman ako ng makakabuti para sa akin. Hindi ko alam kung anong nagawa ko, anak. Bakit binigay ka sa akin ni Lord. Pero, nagpapasalamat ako. Nagpapasalamat ako sa kanya. Na kahit ano bang hirap ang pinagdaanan ko, binihiyaan pa rin ako ng isang anghel. Ikaw magiging dahilan para bumangon ako. Para bumalik ang lahat sa normal. Kamusta kayo after you gave birth? Ayun po, nung nanganak po ako, pinili ko pong kasama ang mama ko. Kasi kailangan ko po ng tutulong sa akin mag-alaga ng baby. Tapos inaalagaan pa ako. Masaya naman. Opo, nahihirapan. Opo, nalulungkot. Opo, nanghihinayang kasi parang biglang nawala sa akin ang lahat. Pero masaya po ako sa puso ko kasi nagkaroon po ako ng anak sa kabila ng kalagayan ko. Masaya po ako kasi meron akong pamilya na nag-aalaga, sumusuporta, gumagabay sa akin. Masaya po ako kasi marami po akong natutunan at natututunan na hindi ko po kayang matutunan kung komportable yung buhay ko, kung nakakalakad ako. Kaya lagi ko pong pinagdadasal na ibigyan pa po ako ng maraming taon ng buhay para po makita ko lumaki yung anak ko, para po makabawi naman ako sa pamilya ko. At higit po sa lahat, gusto ko pong mabuhay ng matagal pa para makapagpasalamat po ako sa Diyos, sa lahat ng kabutihan niya, sa akin. Sa kabila nung gato nangyari, nandiyan siya, hindi niya ako iniwan. Ayun po. Ang sarap naman pakinggan ang mga sinabi mo, Loida. Napakagaling, napakagaling. Merry Christmas sa iyo, ha? Thank you. And Merry Christmas to Adriel. Ang gandang pangalan. Ngayon lang ako nakadinig ng ganon. And I hope makamtan mo nga lahat ng pinagdarasal mo. Thank you very, very much. Salamat po. Ako nang kikisay na nanapit. Thank you. Isa na sa pinakamalaking pagsubok sa atin ang pagkakaroon ng isang malubhang sakit. Pero sana'y matuto tayo sa totoong kwento ni Loida. Sa halip na siya ay sumuko, siya ay nagdasal, nagpursiging gumaling, at hindi natakot na muling magmahal. Isa lamang pagpapatunay na habang tayo ay nabubuhay, hindi tayo dapat nawawalan ng pag-asang gumaling at lumigaya. Kaya ang aking mensahe para sa inyong lahat na aming masugid na mga taga-subaybay. Ngayong darating na Pasko, tayo'y magpasalamat para sa ating kalusugan, sa mga biyayang ating natamo nitong nagdaang taon, at ating ipagdasal na sana patuloy tayong gabayan ng ating Panginoon. Ngayon, bukas.